يقول كم أقسام المعية وما المراد بها؟ وهناك من يقول بأن الله موجود في كل مكان. Meron po ulit tanong dito at ito ay may kinalaman sa akida. Ayon dun sa nagtatanong, sabi niya ano po ang hatol sa mga nagsasabing si Allah ay nasa lahat ng lugar. الذي يقول إن الله موجود في كل مكان هؤلاء هم الحلولية. Sabi ni Sheikh Saleh Al-Fawzan, Hafidahullah, ang mga taong nagsasabi o naniniwala na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nasa lahat ng lugar, sila ay ang madhab ng Al-Hululiyah. Ang Hululiyah na tinutukoy, sa English po ang tawag dito is pantheism. Okay, ang pantheism is the view that God is everything and everyone, and that everyone and everything is God. I mean, sa madalit salita, itong grupo na to, sila yung mga nagsasabi na si Allah ay nasa lahat ng lugar. Meron palang ganun na grupo po at pangalan, ang tawag sa kanila ay pantheism sa English. Then Al-Hululiyah, Madhabul Hululiyah sa Arabic. وهذا كفر بالله عز وجل، بل الله جل وعلا فوق سماواته. At ang ganitong paniniwala daw po ay kufur o kawalan ng pananampalataya. Sino man ang maniniwala o magsasabing si Allah ay nasa lahat ng lugar, ito ay kawalan ng pananampalataya. Sa halip, si Allah ay nasa itaas ng mga kalangitan. مستو على عرشه. Nasa ibabaw siya ng kanyang arsh o ng trono o umiiral siya sa ibabaw o sa itaas ng kanyang trono. سبحانه وتعالى فهو في العلو. العلو صفة ذات. At siya ay nasa itaas. Ang ulu na tinatawag, ito ay sifatud dhat. Ayon kay Sheikh Saleh Al-Fawzan, ito ay katangian na iniuugnay o attribute sa sarili mismo ni Allah na siya ay nangingibabaw or umiiral sa itaas. لا تنفك عن الله جل وعلا. At hindi ito po pwedeng ihiwalay o tanggalin kay Allah. أما الاستواء فإنه صفة فعل يفعله إذا شاء سبحانه وتعالى. At yung tinatawag na istiwa, marahil ito ay kinuha dun sa mga ayat sa Quran, Ar-Rahmanu alal arsh istawa. Al-istiwa na siya ay nasa ibabaw o umiiral sa ibabaw, ito daw ay sifatu fi'il. Sifatu fi'il, katangian ni Allah na kanyang ginagawa at ginagawa niya kung kailan niya naisin subhanahu wa ta'ala. وما الذي يقول إن الله في كل مكان هذا مذهب الحلولية. At ang nagsasabi na si Allah ay nasa lahat ng lugar o umiiral sa lahat ng lugar, ito ay madhab ng Al-Hululiyah. وهذا كفر بالله عز وجل لأنه. At ito ay matinding kawalan ng pananampalataya o tinatawag sa Arabic na kufur. الله ينزه عن ذلك. Sapagkat hindi ito po pwedeng i-attribute o iugnay kay Allah subhanahu wa ta'ala. حتى مواضع القاذورات يظنون أن الله جل وعلا يكون فيها. Sapagkat yung ganitong pananaw o paniniwala na si Allah ay nasa lahat ng lugar, ibig sabihin o ipakahulugan nun na kahit sa mga maruruming lugar, si Allah subhanahu wa ta'ala ay nandoon sapagkat siya nga ay nasa lahat ng lugar. Nasa banyo, nasa Poso Negro o anumang lugar na merong dumi. Hindi natin po pwedeng i-attribute to kay Allah bilang katangian niya o bagay na umiiral o maaaring umiral sa kanya mismo. تعالى الله عن ذلك. ولذلك صار مذهب الحلولية كفرا بالله عز وجل. Kaya nga dahil dito, itong ganitong pananaw, ang mga taong naniniwala o nagsasabing si Allah ay nasa lahat ng lugar ay kufur o kawalan ng pananampalataya. لأنهم لم ينزهوا الله عز وجل ولم يثبتوا له صفة العلو. Sapagkat hindi nila inaalis kay Allah subhanahu wa ta'ala o tinatanggal yung mga ganitong
uri ng paniniwala or akida o doktrina at hindi nila pinapanatili yung kanyang katangian na siya ay nasa itaas ng kanyang mga nilikha. نعم. الإجابات المختصرة لمعالي